Flat na naman. Bumba na naman, bumba. Mga kasinag, magbubumba naman tayo. Kupis na oh. Kupis na. Nakita na natin yung butas. Andito siya oh. Tapo. Ito yung motor ko mga kasinag oh, na-flat yung unahan. Wala yatang tao, matulog daw. Labas natin. Labas ko mga kasinag. Sikwating ko yung gulong natin at hanginan ko. Tandang bukas ito. Hindi ka daw tubig. Ito pa itong may bulong. Dikit. Dikit lang. Isang tabo lang. Yan, labot. Ngayon mga kasinag oh, nakita na natin yung butas. Andito siya oh. Ayan yung butas oh. Ayan oh. Yung butas. Ayan oh. Nadali. Maliit lang yung butas niya, maliit lang. Yan. Okay na kasi nakakapabanwa na tayo. Doon ko lang ito ipabulkanize. Hindi ko na sana babaklasin ito mga kasinag. Kung itong pito na ito mga kasinag ay hindi ko na palubog kahapon, hindi ko na sana babaklasin. Kaso pinalubog ko kahapon yung pito niya, kaya kailangan ko baklasin para mahanginan natin. Nung binaklas ko nga itong pito na ito, nandito na oh, kabila. Iyo, tigpapaulnok talaga na. Yan oh. Okay na, salamat. Ano? Lap. Okay, let's go mga kasinag. Let's go to Banwaan. Plaka na, iwan tayo doon. Ano? Pag nagtutusok, sinakatusok, ano? Ano lang, may paot tayo pambumba mga kasinag. Parang malambot na naman. Makarating lang tayo ng Banwaan. Mga kasinag, magbubumpa naman tayo. Kupis na oh. Kupis na. Baka naduhan si labot. Nabumbahan na naman natin.
Maya maya bubumba naman tayo pag kumupis ulit yan. Hindi mo na pag-ilaw yan, bitbitong ko naman. Makarating lang tayo mga kasinag ng Banwaan para mapabulganize natin to. Yeah, let's go. Hindi ako naman bitbit. Hindi ko sa unahan. Hmm. Dahil sa unahan. Flat na naman. Bumba na naman, bumba. Pang-apat. Mga 5 bumba pa lang kita. Oo. Bumba na naman. Oh, flat na naman kasi nag-o. Halos flat na yan. Bumba tayo ba? Bumba. Bumba ulit. Baka sobrado na. Baka abot mo sa tubo. Dapat na mga Panghina 5. na. Ha? Panghina na tao bumba. Hilit pati ng panahon. Bumba ulit. Pang-5. Ito na yung dito. Kalimang bumba na tayo, no? Kalima na. Baka makaabot naman lamang kita. Maros na tayo naman lang. Okay. Makahon tayo dyan sa mataas na ahonin. Mahirap magtulak dyan. Flat ang motor mo, tapos tutulak ka dito sa mataas na ahonin. Ang bira. Ganda sa talikrak. Init na. Lagi din may kayang mahilig sa ano. Oras. Pero kahit ka. Woo! Kainit eh.
Okay, dito na tayo. Nakarating din. Lahat. Ano? Ay, salamat. Pati mang bomba. Nakarating din. Mga kasinag, okay na yung motor natin. Kaya pauwi na kami. Tumigil lang ko din mga kasinag sa may malimpoy na ito. Gawa nang i-update ko lang kayo. Okay na. Uwi na kami. Ayan si Mrs. ah. Sarap ng hangin dito. Ang presko. Ang init pa ng panahon. Tingnan yung mga kasinag oh. Oh, grabing init. Yun, oh. Update ko lang kayo mga kasinag ah, pagdating sa bahay. Okay na yung motor natin, napabulganize ko na. Kasi kararating lang namin dito sa bahay. Merendala natin. Nagutom kayo mga kasinag, lalo na yung pagparabumba ko kanina. Pero yung nakailang bumba tayo bago tayo makarating ng bayan ng Seruma. Kalo nga yung abot sa bano. Pero okay na. Lagay dito yung ano. Yung bilao. Kakain tayo. Anong nangyari? Ba mahina signal. Pag minsan sa signal din lang yan. Langka ka muna. Gutom na yan ante. Hindi ko na ako sa bago. Yan. Tapos nakasabay pa si Tisay. Be. Nag-uli. Chloe, may bibili. Kasi naglangka tayo. Nagabutan na niya ikon. Eh, sa Merkulis yung pabunutan. Ano may madyan din kita? Sa hospital po. Sa hospital. Libre lang. Para pang mag-iba ako. Nga. Pagpritusan pa lang. Tuyo yata yung mantika. Okay na yan. Hmm. Ayaw mo niya, may ilang ka na, may tuyo ka pa. Hmm. Double purpose ba? Kaya pala amoy tuyo yung ano, kamay ko.